Hello guys, good morning. Ito pala yung kalabo. Alam niyo yung kalabo guys. Pampawala daw to ng ubo. Kaya yung kalabo pinano ko sa apoy tapos ito piniga ko. Ito na siya ang resulta. Ito yung suggestion ng mga yung sabi ng mga matatanda. Effective daw to pero parang hindi ko kaya. Hindi mo kaya ganyan. Sige na. Sige na, daddy. Wala giinom may tubig. Okay. Medyo di ko maintindihan yung lasa. Okay na. Pero di mamilit. Lamit na siguro kuhaan lang hibabaw ra kaya di man ang panos. Mo ko kuhaan baka nang lamit ka Mayra. Karon na pa. Apa Wala. yun? Wala, okay na. Okay guys, medyo hindi ko ma-explain yung naramdaman ng ano ko. Next, yung asawa ko. Uy, ang ako kaya kuha na buwang ka. Ano na? Okay, yan lang. So, Ha? so okay na. Three. Buwang ka, di mo. 1, 5. 1, 2, 3, 4, 5, go! Okay, Way tubig. Ay, way suka. Walang susuko. Walang susuko. Okay guys, doon na natapos. Baka gusto nyo rin guys, kalabo lang, tsaka ano, sikain nyo lang yun. Isang kutsara lang.